Isang sachet ng marijuana na may timbang na 10 gramo ang nadiskubre sa isang creek ng dalawang rumorondang tanod sa Purok 7, Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Alas 11:40 ng gabi nitong Martes. Ayon sa hepe ng Malilipot Municipal Police Station na si Police Captain Alex Alcantara, agad na ipinagbigay alam ng mga tanod sa kanilang mga opisyal sa barangay ang insidente na siyang nag-turnover din sa kanilang istasyon ng nakuwang marijuana na nagkakahalaga ng 1,500 pesos. Dalawa pong tanod yung nag-ronda at yung habang nagpa-flashlight sila, so bigla itong nag-ilaw yung plastic. Kaya napansin nila. So pagtingin nila yun, nakita lang nila na nasilyado yung plastic at may laman na dried, lagyan nila na dried marijuana leaves. Dagdag pa ng hepe, posible umanong ginagamit ang naturang creek para sa patsasyon ng ilang adik sa lugar. Actually, pagka-receive po namin ng report na yun, pagpunta ng mga investigator natin doon sa area, isa lang po yun sa ginawa natin, nag-background check po tayo doon sa mga malalapit sa lugar. Kung mayroong CCTV footage, kasi doon po mismo sa kung saan nakuha yung item ay wala pong CCTV footage. At wala din po nakakita na posibleng may dala ng item na yun. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng PNP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.